Yo, what's up mga buddy? At we are back na naman again. So, welcome back na naman mga buddy sa ating YouTube channel. So, for today's video mga buddy ay magre-react ako ng One Piece. Yung pinakahihintay ko talaga mga buddy, no? August 6 ngayon mga buddy. So, i-react natin tong 5 gear ni Luffy mga buddy. So, ito hinihintay ko talaga lahat mga buddy. Hinihintay ito ng lahat mga buddy na lumabas na tong 5 gear animated ni Luffy mga buddy. So, yun mga buddy, at let's start to react this. Let's go! Oh, ito na mga buddy. So, episode 171 pala ito mga buddy, no? So, yun. Ooh, the Gear 5. Gear 5. Yo. Ito na talaga mga buddy. Inihintay ko talaga mga buddy. Yan. Oh, si Sunisha. Yo. Alam na si Sunisha ito mga buddy. The drama of revelation mga buddy. Ito na. The Gear 5. Oh. Lumalabas lahat ng lahaki niya talaga mga buddy. Oh. Angas. Nako. Pero nakita ko na talaga to sa manga mga buddy, kaya gusto ko talaga makita to sa animation talaga buddy, animated si mga buddy. Sa manga, talaga nakita ko na talaga to mga buddy, nabasa ko na to lahat mga buddy. So ito yung pinakaunang react ko sa animation na to, anime mga buddy. Ito yung unang react ko talaga sa anime mga buddy. Dahil yung One Piece talaga yung inaabangan ko palagi. Tignan nyo mga buddy, oh. Sumasayaw talaga siya mga buddy. Talagang style niya talaga sayaw at saya mga buddy. Dahil goma siya mga buddy. Eto na, the sun god Nika is here. Talagang malupit talaga ito mga buddy, no? Yo! Joy Boy! Joy Boy! Joy Boy! Joy Boy is here! Tawa lang tawa si Luffy mga buddy, oh. Saya ng saya niya. Patay. Patay talaga to si Kuan talaga mga buddy. Si Kaido mga buddy. Patay na patay talaga to. Yeah, there buddy, oh. Here we go. Here we go. Here we go. Naramdaman nila presensya ni Luffy. Yan. Oh. Oh, Luffy lagi. Luffy. Oh. Straw Hat. Ito na mga buddy. Ito na si Luffy. Lalabas na siya mga buddy. Talaga. Sun God Nika is here. Takot na to mga kwan. Mga celestial dragon na to. The 5 elders na to. Patay na. Lumalaki talaga siya mga buddy. Sila ang dahilan kung bakit lumabas ng 5 gear mga buddy. So ito talaga tong napaka nice ito buddy. Nagpapasalamat kami sa lahat ng CP0, dahil sa kanila nabuhay at na-awaken ni Luffy ang kanyang 5 gear. Yan. Oh no. Oh, evil fruit. Wow.
Mm, mm, mm. Oh, Goma Goma no. The other name is Sinki. Human fruit. Oh, mythical beast model. Mm, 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 mm. Eh. Wow, wow, wow. Wow, fighting while frozen. Wow. Goma talaga mga wali, oh. Kita nyo, goma talaga ang kanyang kan. This is sun weather. Only know the sun god. Wow! Sun god di ka na to. Yo, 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 yo. Sun god di ka, sun god di. Say, give me freedom. It's meaning freedom talaga si Luffy, mga wali, no? Oh, oh, oh. Sticker. Patay na si Kaido nito, mali. Kaido. Ubos na talaga si Kaido nito, mga buddy. Ito na. Ito na, ito na, ito na, ito na, ito na, ito na. Ang year 5 de Luffy. Oh. Ganda talaga ng kanyang kuan mga buddy, no? Ang kanyang pagka gawa ng animation audio para sa si San Goku lang mga buddy. Oh. Lasan ganti ka. Kita niyo yan, kita niyo yan, kita niyo yan, Bawali. Lasan ganti ka. Ito talaga hinihintay ka, Bawali, no? Hinihintay natin ito, Bawali. Sa lahat ng One Piece anime fan yan, One Piece fan dyan, mag-ingay kayo dyan, mag-ingay. Yo! Katapusan na ng grupo ni Kaido, mga buddy. The smile. Ang smile. Next episode siguro tong laban nila or ngayon. Oh no. Oh. Oh. Oh no. Oh no. Atake na si Luffy, mga buddy. Okay na siya. Oh no. Oh no. Oh no. Oh no. Oh no. Nakita na ni Kaido, mga buddy. Ayos, ayos. Ayos naman din. Ayos, ayos. Oh no. King Koy talaga ba din, oh? Parang cartoon movie lang. Tapon. Lumalaki katawan niya. Parang cartoon lang talaga yung ginagawa niya nito, mga baliw. There we go. Nilalaroan na talaga si Kaido. Patay. Wag. Kawawa ni Kaido ito.
Hmm. Nagkabukol si Kaido. Nagkabukol. Tawang-tawa siya. Hmm. Grabe tawan Luffy, oh. Galit na rin si Kaido. Galit na yung dragon. Titikiran na naman siya ng blast niya. Fireball na yung ano. Oh, wala. Kaling talaga ng Luffy mo, di ba? Kapangyarihan niya. Oh no, oh no. Ibalik. Ay, Luffy talaga. Lakas, kawawang Kaido. Cartoon movie lang talaga to, di ba? Nagawang cartoon movie. A R 5, Gear 5. Ah, Gear 5. Gear 5. Nagagawa niyang goma yung mga bato, yung kaya niyang gawing goma lahat na nakapaligid sa kanya, mga bali. So this is very powerful talaga na power. Dito na time. CP0 na to. CP0. Sila siya ang dalhan. Sila ang dahilan kung bakit naging ganon. Patay. Dito namatay si Luffy. Ay, hindi siya napatay, mga bali. So, natalo lang siya, natalo. Bugoy yan, yung CP0 han . Oh. Aray. Dito nalungkot si Kaido, mga balino. Nalungkot siya dahil natalo niya si Luffy dahil may CP0. So unfair yun, mga bali. So eto na ang round 2 talaga na laban. Oh no. Red Hook niya. Oh no. Oh. Ito na. Tawan-tawan si Kaido. King ko yung pagtakbo ni Luffy, babadi. Naka-smile lang si Luffy, si Kaido. Smile Luffy yan. Raglibat. To be continue. To be continue na, mga badi, no? So sa next
episode na naman tong laban nila, Kaido talaga so much. So yun mga buddy, and I hope you enjoy, at thank you sa samahan nyo ko na manonood ng episode 1071 ng One Piece mga buddy. So yun mga buddy, I hope na sa next reaction mga buddy ay nandyan pa rin kayo. So yun mga buddy, reaction video na lang gagawin ko lahat mga buddy. So yun mga buddy, I hope you enjoy, and don't forget na mag-subscribe, mag-follow sa aming page mga buddy. And yun, sa mga anime lover dyan, anime lover din ako, ngayon ko lang nilabas. So yun mga buddy, I hope you enjoy, and everything you do, do it with love.